Malagip ko pa'y di ako ita. Di mo saan na kaya ngem pagkaisura medaya. Agyaman na kekatata iti alos mo kada kami na anak mo. Baka wala na iti amin anak kurang ang tengka. Agyaman na unay utata. Kaya kung di ang takder ibukod ko, iti ang mong di kan masako. Ngembaya iti panagbiag ko tata, saan napulo sa makukaw. Dahil di mambangbagang tanya, sikat ka laingan para tanya. Agyaman na kekatata iti alos mo kada kami